Hello, kumusta po sa inyong lahat? Ako po si Nick uli. Meron po akong isi-share sa inyo. Bago po ako simulan ay shoutout mo muna sa inyong lahat. Kumusta po sa inyong lahat? And mega mega shoutout sa inyo, sa mga OFW, saan mo ang sulok kayo sa mundo. Magandang umaga po. Ako po ay meron ngayong bagong gagawing makina. Ang pangalan nito ay Janomi. Janome 90 computerized quilting sewing machine. Hindi po siya nagmamatch sa kanyang timing, so timing ko po siya at aking i-adjust at lilinisin ko rin po ang loob. Ito po siya, Janome. Yan po ang kanyang tatak. Gagawin ko po siya ngayon din. Salamat po at pagkatapos po i-video ko uli. Okay? Thank you po. Salamat. Bye-bye. Kumusta po sa inyong lahat? Bye-bye.